Panginoon. Yung malakas na palakpak, maminamahal, ating ibagay ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati sa ating nag-iisang Diyos. At huwag tayo maging tamad, maminamahal, at kailangan po nating ibigay ang papuri at pagpapahalaga sa pagkinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Tayo pong lahat ay panadiyang tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos sa ating pinagpalang mga aral. Ito ang ating beloved elder, Brother Saldi D. Guzman. Palakpakan natin ng malakas ang ating Panginoon. Praise the Lord. Glory to our Jesus. God bless po, beloved ordained preacher. Dumalangin po tayo mga minamahal. Praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po ay nagpupulit papasalamat, mahal na Panginoon, sapagkat lubos mo kaming pinagpala, mahal na Panginoon. Nang dahil sa iyong kabagan, narito kami upang makasunod sa iyong banal na kalooban, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa tagumpay pinagpalat na lingsan mo, na aming sinagawa, na aming panambahan, paglilingkod sa iyo sa araw na ito, mahal na Panginoon, mula sa pag-MC, mahal na Panginoon, sa mga panalangin, mahal na Panginoon, sa papuring awit, alay po namin sa iyo mula joyful at solemn song, mahal na Panginoon. Ganun din po sa buhay ng patutuo yung mga anak, mahal na Panginoon, upang kayo magsitatag sa aming pananampalataya. Mahayag namin yung karya na hindi sa salita, kundi sa kapangyarihan, mahal na Panginoon. Espesyal ng awitin po ng aming minamahal, ng mga awit, mahal na Panginoon. Pagkilos mo na mainam sa aming kalakitnaan, at tangin namin kayamanan, kagalakan, at kalakasan, mahal na Panginoon. Na ito ay tanda na kaming kinhabagan, kinalulukdan, mahal na Panginoon. Pinapatawad sa aming mga kasalanan, mahal na Panginoon. Sa bahagi ng katapatan ng iyong mga anak sa pagbibigay ng kaputhandog, mahal na Panginoon, upang masunod ang dakilang mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita. At narito po kami, mahal na Panginoon, sa bahagi ng iyong banal na salita na pag-aaralan namin para sa aming lahat, mahal na Panginoon. Upang kami lumakad na matuwid, may takot, panginginig, mahal na Panginoon, upang makasunod sa iyong banal na kalooban, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po ang iyong banal na salita sa tulong habag mo, mahal na Panginoon. Ito'y aming may pamuhay, mahal na Panginoon, na may pananampalataya, walang pag-aalinlangan, mahal na Panginoon, na mapagpahinod, mapagkumbaba sa iyong harapan, mahal na Panginoon. Patawarin mo po kami, mahal na Panginoon, sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo, Diyos. Isip, damdamin, paningin, gawa na hindi mo kinalugdan, lalo na po sa pagkukulang namin sa spiritual kabagan. Patawarin mo kami, tinisin. Pagkabanalin mo kami, mahal na Panginoon, upang kami maging karapat dapat sa iyong banal na harapan, mahal na Panginoon. Sa pangkalatan panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Pakibasa po, mahal na kapatid, dito po sa Genesis 6:13 at 14. Genesis po, 6:13-14. Pakibasa po. Amen. Pakibasa po. Amen. Aklat po ng Genesis, Kabanata 6, talatay 13 hanggang 14, ito po ang nakasulat. At sinabi ng Diyos kay Noe, ang wakas ng lahat ng tao ay dumating sa harap ko, sapagkat ang lupa ay napuno ng karahasan dahil sa kanila. At narito, sila'y aking lilipuling kalakip ng lupa. Gumawa ka ng isang sasakyang kahoy na goper. Gagawa ka ng mga silid sa sasakyan at iyong sisiksikan sa loob at sa labas ng sahig. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pamagat po na ating pag-aaralan, mga minamahal, ay The Art of Salvation, mga minamahal. Si Noah po, mga minamahal, inutusan na mahal na Panginoon na gumawa ng arko para sa ikaliligtas niya at ng kanyang buong sambayanan, mga minamahal. At ng mga hayop na pinili ng mahal na Panginoon upang isakay doon sa arko, mga minamahal, sapagkat lilipulin ng mahal na Panginoon ang lahat ng nasa lupa, mga minamahal. Maliban lamang ang arko na kaligtasan nila Noah, mga minamahal, na pinagawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat noong panahon na yon, mga minamahal, pinagtatawanan po sila ng lahat ng mga tao, mga minamahal. Kanilang
Kanya, ilan sila mga minamahal na matutuwid na ipinangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, ngunit hindi po sila maniwala, mga minamahal. Ganon din po ang mga minamahal na nangyayari ngayon, mga minamahal, ipinapangaral ang Ebanghelyo ng Kaligtasan na may kalakip na dakilang pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan na may kapayapaan, mga minamahal, na punong-puno ng pag-ibig, mga minamahal. Ngunit nananatili ang mga tao, mga minamahal, sa kanya-kanyang katwiran, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, ang arkong ito, mga minamahal, ay nagsisimbolo po, mga minamahal. Itong ating banal na gawain, mga minamahal. Ang arko ng kaligtasan ay ito ang gawain po natin, mga minamahal. Matuwid ang ating beloved Honorable Pastor sa kanyang ipinapagawa sa atin, mga minamahal. Na 3 bis tayo dapat dumalo, mga minamahal, upang matiyak po natin ang ating mga kaligtasan, mga minamahal. Dapat natin paniwalaan, mga minamahal, ang pinili hinirang ng mahal na Panginoon sa kanyang sinasabi, mga minamahal, sabagat ito'y matuwid para sa kaliligtas po ng lahat ng mananampalataya, mga minamahal. Yung nga po, kinumpute ng mahal na Panginoon, ang mahal na pastor, beloved assistant pastor, mga minamahal, na kulang pa po nga yung isang araw, yung 3 bisis tayo dadalo, mga minamahal, hindi pa rin tayo nakaabot, mga minamahal. Kaya po ang ginagawa natin, nag-aalay tayo ng mga papuri, mga minamahal, at ang ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak, sa lahat nating minamahal, nangangasiw at papagal ng ating kaligtasan. Sila po ang nagpupuno ng ating pagkukulang, mga minamahal. Nagkukulang pa rin po tayo, mga minamahal, ng 3 bisis, mga minamahal. Kaya, yung pong ginagawa nila para sa atin, sila po ang nagpupuno upang maging kalugod-lugod po tayo sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sila, sinuwat ang kanyang sambayanan, mga minamahal. Ang arko ay patuloy nilang ginawa, mga minamahal. Hindi sila nagpahinga, mga minamahal, hanggang matapos nila, mga minamahal, ang arko ng kaligtasan na siyang kaligtasan nila at sa mga hayop na dinala doon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kumusta po, mga minamahal, tayo po, mga minamahal na mga kapatid sa pananampalataya, na sinasabi po natin na pinili, hinirang tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sinuwa, hindi siya nagpahinga, mga minamahal. Patuloy po sila na naglingkod, mga minamahal, sa utos ng mahal na Panginoon. Hindi po sila nagpahinga, araw-gabi, gumagawa po sila hanggang matapos ang arka ng kaligtasan, mga minamahal. Na itong ginagawa po natin, mga minamahal, ay nagsisimbolo ng arka ng kaligtasan na tayo sumunod, mga minamahal. Siya'y nahabilin po ng minamahal na magulang po natin na 3 bisis po tayo dadalo, mga minamahal, upang makasigurado tayo. Dapat tayo magpuri, mga minamahal, mag-alay ng pag-aayuno, mga minamahal. Ang pag-aayuno, iba yung pag-aayuno na nilang isa na mahal na Panginoon. Mahaba po yung pag-aayuno nila. Araw-gabi, ang kanilang sila'y tumatangis ang kanilang pagkain, mga minamahal, ang kanilang mga luha. Itinatangis tayo, mga minamahal, at sa kaligtasan ng buong sangkatuan. Kaya nga, for God so loved the world and gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish, but have an everlasting life. Hindi lang po sa mga pinili hinirang ang kaligtasan, mga minamahal, kundi sa mga taong nagpakumbaba, mga minamahal, sapagkat siyang may ibig ang lahat ay mga ligtas, mga minamahal. For God so loved the world, lahat ng tao mahal niya, mga minamahal. Kailangan lang po ng tao, mga minamahal, ay magpakumbaba, humility, humbleness. Yan po ang kinakailangan ng mga tao na wala pa sa mahal na Panginoon. Kung mapakinggan nila ang salita ng Ebanghelyo ng kaligtasan, sila ay kakabagan din ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat kung titignan po natin ang banal na kasulatan, mga minamahal, mayroon po nangangatwiran sa atin, mga minamahal, 2 bisis, dadalo, Biyernes, Linggo, ligtas na, mga minamahal. Wala pong sinabi ang banal na kasulatan, mga minamahal. Sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, kung tayo masumpungan ng ating pinakamamahal na Panginoon, na gumagawa tayo ng kanyang kalooban, mapalad po tayo, mga minamahal. Manangatwiran, minamahal, Linggo na lang, mga minamahal, na sila'y dadalo, mga minamahal. Magtatapat naman ako, siguro pwede na yon. Dadalo ako ng Linggo, siguro pwede na yun. Sa iyong katwiran yan, mga minamahal. Hindi po katwiran ng ating pinakamamahal na Panginoon niya, ipinangaral po ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon.
Dumating ang mahal ng Panginoon na linggo, narito ka kapatid. Linggo ka lang dumarating, mahal na kapatid. May sinabi ba ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung linggo ka lang dumating siya, makakasama ka sa pagdagit sa mga banal, mga minamahal. Tanungin natin ang ating sarili, mga minamahal, kung tayo po, mga minamahal, makakasama sa pagdagit sa mga banal. May nangatwiran po kasi, mga minamahal, sapagkat sila'y pinili, hinirang ng mahal na sa bandang huli, sila din po, mga minamahal, maliligtas. Wala po nagsabi ng ganyan, mga minamahal. Ang sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung mahal mo ang ating pinakamamahal na Panginoon, sundin mo ang lahat ng kanyang utos sapagkat ang kanyang utos ay hindi mabigat. Lumalakad tayo, mga minamahal, sa malayang pananambahan, sa malayang pananampalataya, hindi katulad ng panahon noon, mga minamahal. Mas ibig pa nilang mamatay na noon, mga minamahal, sapagkat sila pinag-uusig araw-gabi, mga minamahal. At sila po, mga minamahal, dinadala sa sinagugas, sinadrin, doon po sila pinapatay, mga minamahal. Pag nahuli sila, nagkakatipon sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Mapalad po tayo, mga minamahal, sapagkat ang nasusunod po ngayon, mga minamahal, na dapat masunod, mga minamahal. Hindi ang ating sarili, kundi ang kalooban na malapay. Sapagkat malaya po tayo, wala pong umuusig sa atin, mga minamahal. Yung mga nangyayari sa atin, mga minamahal, light lang, mga minamahal, na pag-uusig yan, mga salita, kakatisuran, na pagbibikaan. Kung tutuusin, mga minamahal, malayo tayo sa kalingkingan ng mga mananampalataya noon. Kaya hinahanap po nila, mga minamahal, ang kamatayan, mga minamahal, upang makasama at makapiling na po nila ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sapagkat sila'y tinutorture, sinusunog, binibitay, pinupugutan ng ulo, kung ano-ano po yung pinagagawa sa kanila, tinutorture muna sila, mga minamahal, hanggang sa bumigay sila. Ngunit pinangawakan nila, hindi sila bumigay, mga minamahal. Dahil nga po sa pangako ng mahal na Panginoon, kaligtasan, buhay na walang hanggan, at yung po, mga minamahal, nararamdaman ng bawat isa sa atin na malapit na pong mangyari ang pagliligtas ng mahal na Panginoon. Kaya mahirap po yung katwiran po natin, mga minamahal, ikaw, sumampalataya ka, buong sambayanan ay maliligtas. Mayroon po akong naririnig mga katwiran na ganyan, mga minamahal. Minsan, yun po, dumadalo na lang po sila ng 2 beses. Total, pinilit hinirang sa bandang huli, mga minamahal. Dahil pinili hinirang tayo din ay makakasama dun sa pagdagit sa mga banal. Tayo ay maliligtas, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, mismo, mga minamahal, ang mga Israel na inilabas ng mahal na Panginoon sa Ehipto, mga minamahal, upang sila po, mga minamahal, ay malaya makapagpuri sa mahal na Panginoon. Nakita nila ang mga dakilang tanda, himala sa bawat oras, sa bawat araw, hindi sila pinabayaan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ngunit sila po lahat ay nangapahamak. Ang kanilang buhay ay napunta sa kawalaan, mga minamahal. Sila ay pinibayan ng mahal na Panginoon, pinili, hinirang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit sila po ay napahamak. Kaya napakahirap pong sabihin natin na pinili, hinirang tayo, mga minamahal. Ay tayo na ay maliligtas, mga minamahal. Milyon po sila, mga minamahal, hindi nakarating, mga minamahal, sa lupang pangako sa Kanaan, mga minamahal, na dapat 40 araw, naging 40 taon, mga minamahal. At sa panahon ni Moises, ni Diyos, walang po ang tagumpay. Yung mga Israelita noon, mga minamahal, na lumabas sa ito, mga minamahal, sila po, mga minamahal, ay nilipol ng mahal na Panginoon. Bakit po, mga minamahal? Dahil ayaw nilang magutom, mga minamahal. Number 1 na, yun po, mga minamahal, number 1 po, mga minamahal, na hindi na kaya yung magutom na 1 araw, 2 araw, mga minamahal. Maaaring sa atin din po, mga minamahal, takot po mag-ayuno, mga minamahal. Huwag nawa, nagbibilang tayo ng taon, mga minamahal, na hindi po tayo nag-aalay ng pag-ayon. Sapagkat ang karya ng langit, hindi sa pagkain o sa pag-inom, mga minamahal, kundi sa katwiran, kapayapaan, kagalakan sa Espiritu Santo. Katwiran ng mahal na Panginoon na tayo po'y mag-alay ng pag-ayon, sapagkat ang karya ng Diyos, mga minamahal, ay hindi sa pag-inom o sa pagkain. Kailangan po natin magsakripisyo, mga minamahal,
Ang inihiling lang natin, pinakamamahal na panigitan po natin, mga minamahal, yung ginawa ng Parisiyo, mga minamahal na siya po, mga minamahal, nagbibigay lamang ng ikapo, wala po yung handog, mga minamahal. Siya po nag-aayuno ng 2 bisis sa loob ng 1 linggo. Kung hindi daw natin mahihigitan yun, mga minamahal, sa papanong kariya na hindi natin makikita ang kariya ng langit. Mga minamahal. Sa ating ordinaryo, mga minamahal, maliwanag po dito ang mga mananampalataya ng panahon na nagkatawan tao ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo ang mga sumunod 3 araw na hindi po sila kumakain. Mga minamahal. At nakita po na mahal na Panginoon na sila pa'y sincero, hindi po sila naghimaksik, mga minamahal, sa 3 araw, 4 na araw na hindi po sila kumakain, mga minamahal. At nakita po at nahabag ang mahal na Panginoon na gumawa po siya ng himala, mga minamahal, sa pamamagitan ng isda at tinapay at sila pinakain. Ngunit nakapag-alay po sila ng pag-aayuno. Yun po yung hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kapagkat hindi lamang nabubuhay ang tao sa tinapay, kundi sa salita ng Diyos na lumalabas sa kanyang bibig. Walang kapangyarihan ang tao, mga minamahal, na hindi nag-aayuno, mga minamahal. Kung hindi ka nag-aayuno, mga minamahal, alipin ka na yung laman, wala kang kagalakan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Totoo po yan, mga minamahal, sapagkat naranasan ko po ang kagalakan, ang kapayapaan, mga minamahal, ang kalakasan, mga minamahal. Hindi kakapit sa iyo, mga minamahal, ang karamdaman, wala kang karamdaman kung nagsasakripisyo ka ayon sa pagkatawag, pagkahirang po sa atin, mga minamahal. Tayo po yung ordinary, mga minamahal. Kailangan po natin mag-alay, magsakripisyo, mga minamahal, ang 3 araw, mga minamahal. Kailangan po natin, mga minamahal, sapagkat ito nga po yung karya ng langit. Hindi pwedeng mabuhay tayo sa laman, mga minamahal. Pagkatapos natin makapag-alay ng pag-aayuno, mga minamahal, alam natin na sagana po, mga minamahal, ang tinanggap nating biyaya sa mahal na Panginoon. Pwede tayong pumunta sa kung saan mall, mga minamahal, kumain ng masasarap, mga minamahal. Malaya po tayo, anong gusto nang kainin, mga minamahal, ay magagawa natin. Ngunit yung hinihiling na mahal na Panginoon na ang karya ng langit ay hindi sa pag-inom o sa pagkain, kundi sa katwiran, kapayapaan, kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit ka hindi nakakaroon ng kagalakan, mga minamahal? Sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung unang-una, galak na galak ka, mga minamahal. Sapagkat yun yung unang pag-ibig mo, mga minamahal. Sumusunod ka, mga minamahal. Lahat ng pinapangaral dito, sumusunod ka, mga minamahal. At nung dumating ang araw na tumatagal, iniwanan mo yung unang mong pag-ibig, mga minamahal. Yung unang pag-ibig mo ang hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Ibalik po natin, mga minamahal, yung unang pag-ibig natin upang bumalik po yung kapayapaan, kagalakan natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpatutuo po yung kapatid natin, mga minamahal, nung natapos po yung gawain dyan sa Bible study. Dumadalo siya ng 3 bisis mo at iniwanan niya, mga minamahal, yung gampanin niya bilang choir, mga minamahal. Ang para sa kanya, dumadalo siya ng 3 bisis, mga minamahal, ay sapat na mo. Siya po'y bumaba, mga minamahal. At natanong po namin, mga minamahal, yung kagalakan niya sa pagdalo ng 3 bisis, mga minamahal, sabi niya, wala na yung kagalakan ko, sapagkat iniwan niya yung unang pag-ibig niya, mga minamahal. Kaya nga po, amin siyang kinansel, beloved elder po namin, na siya po'y kinansel namin, na siya po'y manumbalik, mga minamahal, sapagkat yung panaginip niya natutugma po doon sa aming sinasabing, mga minamahal, sa ating lahat, kailangan manumbalik po tayo sa unang pag-ibig natin. Hindi natin maibabalik yung 3 bis na paglilingkod natin na may kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon kung hindi natin ibabalik ang una nating pag-ibig, mga minamahal. Magsakripisyo, malalakas po tayo, mga minamahal. Makapag-alay po tayo kung para sa inyo, mga minamahal, mararamdaman niyo kung nalulugod na po bawat gawain, nagsasakripisyo kayong magtumil sa mga minamahal. Kakain na lang po pagkatapos ng gawain natin. Mabuti po yun, mga minamahal. Diyan po naunawaan po natin, mga minamahal, ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang Espiritu Santo, mga minamahal, ang siya nagpapamalagad sa ating buhay, siya nagpapaunawa ng lahat ng bagay, mga minamahal. Napahabak ang mga Israel, mga minamahal. Sila't, mga minamahal, na pamangkin ni Abraham, mga minamahal. Yung kanyang asawa ay napahamak din, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay sa lahi na mismo ni Abraham, ni Sarah, mga minamahal. Sapagkat pamangkin nga po nila Silat, mga minamahal.
at yung asawa nila at mga minamahal na dapat ay maligtas, siya po'y napahamak, mga minamahal. Kaya hindi po natin pwedeng sasabihin na hinirang tayo kung di po tayo susunod, mga minamahal. Sapagkat ang Sodoma, Gomora, mga minamahal, ginunaw ng mahal na Panginoon. Walang matuwid ni isa, wala siyang nakita. Matuwid ni isa, walang natatakot sa mahal na Panginoon. At dumating ang galit na mahal na Panginoon sa Sodoma at Gomora. Na sila po'y pinagsabihan ng mahal na Panginoon, habang ginugunaw mga minamahal Sodoma, Gomora, walang dapat lumingon. Asawa nila at pamangkin ni Abraham, napahamak po, mga minamahal, sapagkat hindi po siya sumunod, mga minamahal. Ang salita ng nilangisan ng mahal na Panginoon na 3 bisis po tayo dumalo, yan po yung kaligtasan natin, mga minamahal. Ang pinapangaral ng ating minamahal na manggagawa dito, yan po yung kaligtasan natin, mga minamahal. Malaya po tayo, hindi tayo katulad ng unang Kristiyano, mga minamahal, nagtatago sa yungib, mga minamahal. Yung iba, pag nahuli, nilalagari, mga minamahal, sinusunog ng buhay, tinutorture. Sa atin, wala na po yan, malaya na po, sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, ipapangaral ang Ebanghelyo sa buong sangkatawan. At darating ang wakas, mga minamahal. Kailangan mapakinggan lahat ng taong Ebanghelyo ang kaligtasan, pagkatapos noon, darating ang wakas, mga minamahal. Nung nilipol na mahal na Panginoon, ang mga tao noon, mga minamahal, iba ngayon, mga minamahal. Nung nilipol na mahal na Panginoon, sa pamamagitan ng baha, mga minamahal, nung panahon ni Noah, mga minamahal, lahat ng tao ay nalipol maliban kanila. Noah at ang kanyang buong sambayanan at ang lahat na nakasakay, mga minamahal, na sinabi ng mahal na Panginoon na dapat mabuhay yung mga yon. Ngayon, hindi na po may 7 mangkok ng kagalitan ng Diyos. Mga minamahal, darating dito sa lupa, mga minamahal. Susunugin ng mahal na Panginoon itong lupa at walang maliligtas, kasabay noon, mga minamahal, roon ng lindol na hindi pa nangyari mula nung itatag ang sanlibutan, mula nung ginawa na malapan sanlibutan ito, na lahat ng mga bagay, mga minamahal, ay mapapawi, mga minamahal, mga bundok, mga gubat na yan, mga bundok, mga pulo, hindi na masusumpungan, mga minamahal. Huli na pag-uukom ng mahal na Panginoon, ng pagkagunang mundong ito, hindi na masusumpungan ang lupa. At tayo po, mga minamahal, darating, mga minamahal, sa pag-uukom, mga minamahal, sa lahat ng tao, mga minamahal. Bago po mangyari yon, mga minamahal, may magkakaroon po ng rapture, mga minamahal. Yung sinasabi nating matuwid tayo, mga minamahal, bulay-bulayin po natin, mga minamahal. Sapagkat sinabi ng banal na kasulatan ng mga apostol, ang mga matutuwid, bahagya ang kanilang pagkakaligtas. Alam po natin ang mga apostol, mananampalataya noon, grabe ang kanilang sakripisyo, ang kanilang pagsusumikap, mga minamahal. Hindi sila lumiliban sa pagtitipon, mga minamahal. Kahit sila inuusig, inahabol ng kamatayan, hindi po sila lumiliban. Tayo, mga minamahal, kumusta po na sinasabi, pinilit, hinirang tayo ng pinakamamahal na Panginoon. Na nakakalungkot po na bagay kung makakarinig po tayo ng mga bagay kung 2 bisis, dahil pinili, hinirang sila na piligtas. Mula pong sinabi ang banal na kasulatan. Kung anong sinabi ng nilangsan ng mahal na Panginoon, yun ang sundin natin at andoon yung kaligtasan natin, mga minamahal. Hindi ka maliligtas ng pagbibigay mo, mga minamahal. Ang pagbibigay, isa lamang gampanin na isang Kristiyano, isa lamang na dapat gawain ng Kristiyano ang pagtatapat sa pagbibigay. Maraming pinagagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nasakop ng ating kaligtasan. Huwag tayong makikiayon sa sanlibutan. Igalang natin ang banal na gawain ng mahal na Panginoon. Alam po natin noon, mga minamahal, masumpungan ka lamang na iba ang ginagawa, namumulot ka ng patpat, mga minamahal, sa araw ng panambahan, katumbas noon ay kamatayan. Moises, Oswi, hubarin mo ang iyong pangyapak sapagkat ang kinaruroonan mo'y banal. Nawa, sana'y maunawaan natin ito, mga minamahal. Banal ang gawain ng mahal na Panginoon. Hindi kikilos ang mahal na Panginoon kung mayroon pong nakikita, mga minamahal, sa atin na hindi kinalulukdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alalahanin natin, mga minamahal, ang Israel, mga minamahal. May magkasala lang sa kanila, mga minamahal, lahat sila damay. Libo-libo ang pinapatay ng mahal na Panginoon dahil sa isang nagkasala.
Kaya kung may gumagawa po ng araw ng panambahan na hindi nakalulugod sa mahal na Panginoon, mapipighati po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ang pagkilos ng mahal na Panginoon ang siya magiging dahilan bakit hindi po natin nararamdaman. Kung bakit hindi natin nararamdaman, mga sapagkat tayo po ay sumusunod sa ating sarili. Mga hindi yung ipinapangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Dito po, basahin po natin mga minamahal, unang Samuel 15:11. Dito po sa aklat ng unang Samuel, Kabanata 15, talata po ay 11. Ito po ang nakasulat. Ikinalulungkot ko na aking inilagay na hari si Saul, sapagkat siya'y tumalikod na hindi sumunod sa akin, at hindi tinupad ang aking mga utos. At si Samuel ay nagalit, at siya'y dumaing sa Panginoon buong gabi. Amen. Sino po si Haring Saul, mga minamahal? Siya po yung nilangisan ng mahal na Panginoon, hari ng Israel. Bakit po siya, mga minamahal, itinakwil ng ating pinakamamahal na Panginoon? Siya ay nilangisan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang maging hari ng Israel, mga minamahal. Sapagkat siya po ay hindi sumunod sa utos ng mahal na Panginoon. Maging aral po sa atin itong mga minamahal. Kaya mahirap pong sabihin natin na hinirang tayo ng mahal na Panginoon kung hindi naman tayo sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Malinaw po, mga minamahal. Siya po itinakwil ng mahal na Panginoon hanggang siya inalis ng mahal na Panginoon sa trono ng biyaya na ibinigay ng Diyos sa Kanya. At siya po, mga minamahal, sa pakikipaglaban niya dahil hindi niya nakasama na pigatin niya mahal na Panginoon sa Pilisyo, mga minamahal, siya at ang kanyang anak na hindi dapat napahamak din, mga minamahal. Kaya mahirap po na sabihin po natin, mga minamahal, na tayo'y pinili hinirang ng mahal na Panginoon at tayo gagawa ng sarili nating katwiran, mga minamahal, na hindi ayon sa pinapangaral ng nilangisan na mahal na Panginoon, ayon sa pinapangaral na nangasiwa, nagpapagal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Humility, mga minamahal, ang kaligtasan ay para sa lahat, mga minamahal. Basahin po natin, mga minamahal, ang isang taong makasalanan. Dito po sa Lucas 23, 41, 42, 43. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng Lucas, Kabanata 23, talatay 41 hanggang 43. Ito pong nakasulat. At tayo sa katotohanan ay ayon sa katwiran, sapagkat tinanggap natin ang nararapat na kabayaran sa ating mga gawa. Datapwat ang taong ito'y hindi gumagawa ng anumang masama. At sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. At sinabi niya sa kanya, katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso. Amen. Mabuti pa ito, mga minamahal. Isang araw, siya naligtas, mga minamahal. Tayo, matagal na po tayo, mga minamahal. Itong taong ito na naligtas, mga minamahal, nagpakumbaba pa siya, mga minamahal. Humility, humbleness, mga minamahal. Kaya ang tao po, mga minamahal, kailangan kahit anong sama niya, mga minamahal, kung siya'y manunumbalik sa mahal na Panginoon, siya'y maliligtas, mga minamahal. Ito, mga minamahal, na isang masamang tao, mga minamahal, minuto na lang po, segundo, mga minamahal, maaaring malalagutan po siya ng hininga. Ngunit siya ay nagpakumbaba, mga minamahal. Hindi po siya tumanggap sa mahal na Panginoon, hindi po siya nagpabautismo sa mahal na Panginoon, hindi po siya naglingkod sa mahal na Panginoon. Wala siyang ginawa, kundi yung namutawi sa kanyang labi na kanyang pagpapakumbaba. For God so loved the world and gave His only begotten Son, whosoever believed in Him shall not perish, mga minamahal. Yung po yung pag-ibig ng mahal na Panginoon sa lahat ng tao, sapagkat sabi nga po niya muli, ang aking bayan, ang hindi ko bayan ay gagawin ko ng bayan ko, ang hindi ko iniibig ay iibigin ko na. Ang ibig ng Diyos, mga minamahal, ang lahat ng tao ay mga ligtas, mga minamahal. Kaya po, alisin po natin yung sinasabi natin tayo, mga minamahal, ang maliligtas lamang na pinili, hinirang ng mahal na Panginoon. Bukas ang langit, bukas ang pag-ibig ng Diyos para sa lahat na magpapakumbaba, mga minamahal. Ang Diyos natin ay pag-ibig, mga minamahal. Huwag natin
Bigyan ni isang batik ang pag-ibig sapagkat sa pag-ibig tayo nangaligtas, mga minamahal. At ang pag-ibig na yun na nanatili hanggang sa ngayon, mga minamahal. Pag-ibig ang dapat umiral po sa ating magkakapatid. Pag-ibig, mga minamahal, sa ating beloved Honorable Pastor Willis Rada Almeida sa kanyang mga anak, manugang apo, lahat na minamahal nating manggagawa, mga minamahal. Sila po yung nakakulong na dito, mga minamahal. Ating minamahal na manggagawa, nakakulong na po sila. Hindi na po sila malaya dito, mga minamahal na lumabas sa labas. Dito na po yung kanilang tahanan at ang kanilang mga anak, mga manugang apo. Tayo na po yun, mga minamahal. Wala na po silang panahon pumunta dyan sa Jollibee, mga minamahal. Sari-saring mga mall dyan, mamasyal. Wala po sa kanila, kundi sila po'y dumadalangin araw at gabi sa ating pagkukulang, mga minamahal. Hanggang sa ngayon, ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, patuloy pa rin, mga minamahal. Siya'y dumadaing, tumatangis, itinatangis niya ang lahat, mga minamahal. Maging mga minamahal ang mga tao na hindi nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, itong mansang ito, mga minamahal, magsumikap pa tayo, humingi tayo ng tulog habag ng mahal na Panginoon. Magpatuloy po tayo, mga minamahal. 3 bisis po tayo dadalo, mga minamahal. Wala pong katwiran na dalawa lang. Walang katwiran na minsan lang, huli sapon lang, wala po, mga minamahal. Hindi mahirap po, mga minamahal, ang pamatok ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mabigat sa iyong katawan kung nasa bahay ka, mga minamahal. Ngunit pag tumalima ka, pag narito ka na, ikaw din makakaramdam, nagpapasalamat ka at hindi mo nasunod ang iyong sarili. Nagpapasalamat, narito ka, nakasunod ka sa banal na kalooban, nagpupuri, luwalhati, nagpapasalamat. At sasabihin, kulang pa itong aking ginagawa na pagsasakripiso sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kasi narito ka na, mga minamahal, sinasamahan ka ng banal na Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo na umaaliw po sa atin, na siya ang nagpapalala sa lahat ng bagay, mga minamahal. Ang kalaban po natin, mga minamahal, number 1, ang ating sarili. Hindi na yung mga umuusig sa atin, mga minamahal. Isang hangin lang po yung umuusig sa atin, hindi kikitil ng buhay, mga minamahal. Kung padadaig ka sa hangin na yan, mga pag-uusig, mga katitisuran, mga minamahal. Huwag na mangyari, mga minamahal, sapagkat hindi nakasalalay ang buhay mo dito, mga minamahal. Ito lamang, mga minamahal, ang magpapahamak sa iyo, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, kung may pag-ibig ka sa iyong kapatid kailanman, hindi ka matitisod. Yan ang biyaya ng pag-ibig na siya ang tali ng kasakdalan, mga minamahal. Sa mga hindi naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Sa ating mga minamahal na kababayan, mga minamahal, magpakumbaba na po tayo, mga minamahal, sapagkat walang prueba at ebidensya, mga minamahal, sa inyong pinaglilingkod. Hindi po kami naninira, mga minamahal. Mahalaga ang katotohanan, mga minamahal. Ito po nga sinasabi, unang Pedro 4:18, kung ang matuwid ay bahagya na makaligtas, ang makasalanan kaya, saan sila magsisiharap? Dito po sa awit, pakibasa po, mga minamahal, sa awit, City 11:12, para po sa mga tao na ayaw pong magpakumbaba sa mahal na Panginoon. Last verse na po, mga minamahal. Awit, City 11:12 po. Para po sa para na rin po sa atin, mga minamahal. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga awit, kabanatay 7, talata po ay 11, ito pong nakasulat. Ang Diyos ay matuwid na hukom. Oo, Diyos na may galit araw-araw. Kung ang tao ay hindi magbalik loob, kanyang ihahasa ang kanyang tabak, kanyang iniakma ang kanyang busog, at inihanda. Amen, praise the Lord. Yun po yung nangyayari ngayon. Sa ayaw natin, sa gusto natin, yan po yung nangyayari sa sanlibutan ito, mga minamahal. Ngunit kung ang tao, mga minamahal, ay manunumbalik sa mahal na Panginoon, tapat ang Diyos, mga minamahal. Unang 1:29, kung ang tao, mga minamahal, ay magpapakumbaba, kanya, mga minamahal, ihayag ang kanyang kasalanan, tapat ang Diyos, mga minamahal, na magpapatawad sa makasalanang yaon. At siya po ay maliligtas. Huli na lang po, mga minamahal. Dito po sa Ezekiel, mga minamahal, huling talata na lang po.
Dito po sa Ezekiel, mga minamahal, 33:18-19. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ezekiel, Kabanatay 33, talatay 18 hanggang 19. Pagkainiwan ng matuwid ang kanyang katwiran at gumagawa ng kasamaan, kanyang ikamamatay yaon. At kung hiwalayan ng masama ang kanyang kasamaan at gumawa ng tapat at matuwid, kanyang ikabubuhay yaon. Amen. Malinaw po mga minamahal. Yung unang talata para sa ating lahat yun mga minamahal. Ngunit yung masama mga minamahal, yun po yung layunin ng Ebanghelyo ng Kaligtasan mga minamahal. Ang general na pinapagawa po sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon, pinakadakila na pinapagawa na ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung nabasa natin. Kung ang masama ay manunumbalik, maliligtas siya mga minamahal. Pagpapakumbaba, for God so loved the world, and He gives only begotten Son, whosoever believed in Him shall not perish and have everlasting life. Ito po yung pinapagawa niya sa atin mga minamahal. Ang ganda pong patutuo ng ating mga minamahal na mga kapatid, mga choir, mga minamahal. Kung mapakinggan niyo po mga minamahal, yun po yung pinakapunto ngayon ng panahon sapagkat ang panahon ay mapanganib na. Nasa huling araw na po tayo. Kung sa basketball, nasa last 2 minutes na po tayo sa fourth quarter. Umawit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hilingin po natin sa ganang atin, wala po tayong magagawa. Sa dakilang kabagan lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga huling araw, anong laking kagalakan, malapit ng maghari ang hari ng mga haring mangaral. Siya'y darating, siya'y darating, may galang na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ang sakay Kristong nahimik, sila'y magbabagong muli, at sila'y tatanggapin sa lakong inihanda sa atin. Siya'y darating, siya'y darating, may dalang na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. At tayong nabubuhay pa ay sasalubong sa Kanya. Matibay nating pag-asa, mag-aliwan tayo sa isa't isa. Siya'y darating, siya'y darating, may galang na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galang na sasalubungin.
maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Mga minamahal, nasa huling araw na po tayo. Malapit ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Iyakin natin mga minamahal, hallelujah, na tayo po ay karapat-dapat umarap sa ating dakilang Diyos sa mga oras na ito. Ano man ating mga pagkukulang, pagkakasala, ihingi po natin ng tawad sa ating dakilang Diyos. At patuloy tayo magsumamo na tayo patuloy na panghawakan ng ating dakilang Diyos. Sabi nga ng ating mga minamahal na kapatid, kung maaari, tayo iwilding sa mahal na Panginoon upang hindi tayo makahulagpos sa banal na kamay ng ating dakilang Diyos. Sabi nga, even the elect, maging ang mga pinili, mga minamahal, dahil sa pagsagana ng katamtalastanan, ang pag-ibig ng marami ay nalalamig. Kaya't patuloy po tayo mga minamahal, magsumamo sa ating dakilang Diyos. Laging ibinibilin sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord na wag po tayo kumabsent sa gawain ng mahal na Panginoon, na ating ipagtrabaho ang ating kaligtasan na may takot at pag-ibig. Sa salubungin maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galang na sa salubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon. At tayo po minamahal ay darako po sa prayer for the sick at ating pong ipinagkakaloob mga minamahal ang pong pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Praise the Lord. Praise the Lord, mga minamahal. Sa ating mga minamahal na mga beloved webcast viewers sa Facebook at sa YouTube, kailangan po ninyong tumanggap sa ating mahal na Panginoon kung ngayon lang kayo aming nakakasama sa aming banal na gawain. At dito po sa ating minamahal na mga kapatiran, kung mayroon tayong bisita, mayroon pong 4 na reglamento ang kaligtasan, mga minamahal, kailangan natin gawin. Unang-una po ay pananampalataya. Ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniniwalaan, kailangan mong gawin. At ang pangalawa po ay ang pagsisisi, repentance na tinatawag, na kailangan ito ay ating pagsisihan ng ating mga kasalanan dahil lahat tayo nagkakamali, lahat tayo nagkakasala, walang matuwid kahit isa, lahat tayo nagkakamali, at kailangan nating magsisi sa ating mga kasalanan upang tayo po ay mapatawad. At walang ibang pangalan sa silong ng langit na sukat at kaligtas ng tao kung hindi sa pangalan nating mahal na Panginoong Jesucristo. At ang sabi ng Acts 2:38, kinakailangan bautismohan tayo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo sa ating kaligtasan, sa ikaligtas ng ating mga kaluluwa. At yan ang pangatlo, baptism in water. At ang pang-apat, maminamahal, ay bautismo ng Espiritu Santo. Yan ay ating nakita kanina, inyong nasaksihan. At
yan ay kapuspusan ng Santong Espiritu na katunayan, maminamahal na tayo po ay talagang silyado na ng ating mahal na Panginoon. Kaya kailangan po ninyong tanggapin itong 4 na requirements of the gospel, the 4 requirements of the gospel upang kayo po ay makatiyak sa inyong kaligtasan. Itaas ang inyong kanang kamay, tanda ng inyong pagsisisi, at sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking narinig. Ako isang makasalanan. Alam ko ang aking mga nagawa. Kaya sa hapong ito, tinatanggap kita, aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Jesus, gawin po tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Tulungan mo akong magbago. Ito ng pasimula na aking paglilingkod sa iyo. Tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, ang hiniyang lahat. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, kabagan mo sila, patawarin sa kanilang kasalanan, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan, gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangkalahatang panalangin, amin dearly beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, liandalangin namin ang lahat na ito na may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Maminamahal, bilang point of contact, tayo po yung manalangin sa ating mga pangailangan at ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo, ang kaliwang kamay itaas, o ang kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay ipastong sa mga karamdaman. Kung mayroong sakit sa puson at mayroon kayong sakit na cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, banggitin po ninyong lahat yan. Tayo muna yung manalangin, dakil at mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, patawarin mo kaming lahat sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkukulang, mga pagkakasala, at sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Winley Estrada Almeida, aming sinasaway ang demonyo ng COVID-19, hal cancer, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, at ang uri ng mga karamdaman, infirmity, sickness, disease, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, complete healing and deliverance right now. Pagkabakla, pagkatumboy, cast out. Di mo na kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Panlalamig, palulupay, cast out from us in Jesus' name. Be healed. Complete healing and deliverance, I pray right now. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon maminamahal. Purihin ang ating Diyos na buhay. At angkinin natin ang katugunan na ating madalangin. Bilang pasasalamat, tayo pong lahat ay tumayo at tumalon 3 beses sabay sigaw. Hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro. Pasalamatan natin ang ating mahal na Panginoon. Angkinin ang katugunan nating madalangin. Walang imposible sa ating Diyos na buhay. Amen? At tumalon tayo, huwag magbibiro at angkinin ang katugunan ng ating madalangin sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin malapit. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great, worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. At tayo po minamahali, mag-ingat at patnubayan tayo ng ating mahal na Panginoon sa tagumpay, ating malalagawain, pinagpalang lubos, ating pinakamamahal na Panginoon. At sa ating pong mga announcement, muli, andito po sa ating pong beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise God. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Galbi po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya. Amen. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at tayo na pidara ko mga minamahal sa ating pong announcement. Muli, ang pinakamataas na papuri, paglulwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang hapon pumuli sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren nila, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong lahat na narito, mga minamahal na mga bisita, isang mapagpalang hapon po muli sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At sa linggo na po, mga minamahal, itong darating na linggo ay anniversary na po, mga minamahal, ng
Coron, mga minamahal, amen. Palawan, isa sa bunga po ng San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal, amen. At sa mga nais mag-pledge, mga minamahal, amen, mag-pledge po tayo, mga minamahal, sapagkat meron pong marami pong kulang doon, mga minamahal, amen. Mga instrumento, mga minamahal, mga gitara, mga speaker, at kung ano-ano pa po, mga minamahal, amen. At sabi nga po, mga minamahal, kapag tayo po ay nag-pledge, mga minamahal, tayo po ay nagbigay, sumuporta sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay hindi po natin kayang higitan. Amen? Basta tungkol sa pagbibigay, hindi po natin kayang higitan ang mahal na Panginoon. Ibabalik po niya ng billion, trillion times ang pagpapala sa bawat mapagbigay ng mga anak. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Mag-pledge po tayo, mga minamahal. Amen? At 3 times a week po, mga minamahal, ang regular ng pananambahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach. Dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. At tuwing araw po, mga minamahal, ng Miyerkules, magsisimula ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula po ng 9:00 ng umaga hanggang 3:00 o 4:00 ng hapon. At tuloy-tuloy pa rin po, mga minamahal, ang ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Tubag, Tamundong Residence. Araw po yan ng Martes, 3:00 hanggang 5:00 po ng hapon. 10 piso, 5 piso, ating idaan dyan sa may information para po yan sa ating pong TV program and radio program. Manood po tayo ng ating pong programa, mga minamahal, upang tayo po, mga minamahal, yung ating pong faith pananampalataya, mga minamahal, na nanlulupaypay, nanlalamig, muling ma-revive, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ang nangangaral po, mga minamahal. PTB 8 po yan, mga minamahal. Araw po yan ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang 12:15 ng madaling araw ng Linggo po, mga minamahal. Amen? At i-share po natin, mga minamahal, supportan po natin, i-follow po natin yung ating pong Facebook live streaming, mga minamahal. Amen? JMCIM, San Carlos, Pangasinan po, mga minamahal. Amen? I-share po natin yan, mga minamahal. Amen? At meron po tayong counseling sa mga nais magpa-counsel po, lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Amen? O kaya sa ating pong beloved sister, Ate Vines Nier po, mga minamahal. Amen? At maghayo po tayo, mga minamahal, yung ating pong mga minamahal na kapatiran, ipalo po natin. Isama po natin ating loved ones dito sa gawain ng mahal na Panginoon, ating kapitbahay, kaibigan, mga minamahal. Amen? Ating pong mga minamahal na kapatid na hindi na po natin nakakasama sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Atin po silang puntahan sa kanilang mga tahanan at atin po silang ipalo up po, mga minamahal. At kabilin-bilinan nga po, mga minamahal, ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, nais nating makatiyak sa ating pong mga kaligtasan, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang kaligtasan ay hindi biro-biro, mga minamahal. Ito po ang pinakamahalaga sa lahat ng importante, mga minamahal. Amen? Ito po ang pinakamahalaga, mga minamahal, ang ating mga kaligtasan. Kaya sabi po, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Wag po tayong umabsent, mga minamahal. Dumalo po tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. At samahan na rin po natin, mga minamahal, maging sa araw po ng Martes, Bible study sa lugar po ng Tubag, Tamundong Residence po yan. Martes, 3:00 hanggang 5:00 po. More praising, more blessing po, mga minamahal. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po. Praise the Lord. At tayo na po, mga minamahal, ay tumayo po, mga minamahal. Sama-sama po tayong magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob sa atin sa araw na ito. At atin pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Elder, beloved Brother Marlon de Vera upang tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer. Praise the Lord.